Easterlies ang weather system na umiiral ngayon sa buong kapuluan at sa kasalukuyan nagdadala ho yan ng significant moisture na nagdudulot din ho ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Mindanao. At kung makikita nga po natin, meron tayong nakikita ngayon na malaking linya ng mga pag-ulan dito sa northeastern portion ng Mindanao at sa silangang bahagi ng Mindanao sa karagatan east of Mindanao. Habang sa natitirang bahagi naman ng ating bansa, maliwalas ang magiging papawurin at walang inaasahang malawakang pag-ulan, although yun nga, mainit at maalinsakang panahon ang inaasahan natin sa malaking bahagi ng ating bansa sa araw na ito. Sa pagtayo ng ating panahon sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawuri na inaasahan at mababa ang tsansa ng malawakang pag-ulan liban sa mga isolated o mga pulo-pulo at mga panandali ang pagpuhos ng ulan, especially po sa hapon at gabi. Para sa pagtayo ng ating temperatura sa Metro Manila, 21 to 33 ang inaasahang magiging agwat, 15 to 24 degrees Celsius po sa Baguio City, sa Lawag ay 23 to 31 degrees Celsius, sa Tagaytay ay 19 to 30 degrees Celsius, sa Tuguegarao naman ay 21 to 34 degrees Celsius, habang sa Legazpi City ay 23 to 31 degrees Celsius. Samantala dito sa Caraga Region, Davao Region, Northern Mindanao, sa Soxargen at maging sa Lanao del Sur, Maguindanao del Sur at Maguindanao del Norte, asahan natin ang magiging maulap na papawurin at mataas na tsansa ng mga pagbuhos ng ulan sa maghapon dahil sa epekto ng easterlies. Pero sa natitirang bahagi ng Mindanao at sa natitirang bahagi pa ng Visayas sa Visayas ay inaasahan natin ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawurin at kung may mga pag-ulan ay mga isolated cases lamang ng mga thunderstorms o pagkidlat pagkulog. Patuloy natin pinag-iingat ng ating mga kababayan dito nga po sa mga nabanggit nating areas o mga lugar kung saan ay inaasahan ng mga pag-ulan dito po sa Caraga, Davao Region, Maguindanao del Norte, Maguindanao del Sur, Lanao del Sur at sa Northern Mindanao dahil sa mga pagbuhos ng ulan. So advice po natin sa ating mga kababayan doon, saan man ang lakad natin sa araw na ito ay huwag hong kalimutang magdala ng mga pananggalang sa ulan at mag-ingat na rin sa mga posibilidad ho ng mga flash floods, especially po sa mga low-lying areas. Sa pagtayo ng ating temperatura, dito po sa Cebu ay pwede umabot hanggang sa 31 degrees Celsius ang ating maximum temperature at 32 degrees Celsius naman sa Iloilo, 32 degrees Celsius din ho sa Tacloban, 32 sa Puerto Princesa City at 26 to 32 naman ang inaasahang magiging agwat sa Kalayaan Islands. Sa Cagayan de Oro naman ay 23 to 30 degrees Celsius, 24 to 34 degrees Celsius sa Davao at 24 to 35 degrees Celsius naman ho sa Zamboanga City. Samantala, kahapon nakapagtala ho tayo dito sa Metro Manila ng 36 to 38 degrees Celsius na heat index. So nasa extreme caution level ho yan, habang sa Dumangas, Iloilo ay 44 degrees Celsius. Mataas po yan, habang sa Borongan, Eastern Samar naman ay 42 degrees Celsius. Which is pareho pong nasa danger level. Ibig sabihin, pag nasa danger level po o nasa danger na range ng heat index, posibleng magdulot ho ng mga heat stroke kapag medyo babad tayo sa ganitong klaseng init. Kaya iba yung pag-iingat ng ating abiso sa ating mga kababayan. Dito naman sa extreme caution, from 33 to 41 degrees Celsius na heat index, posible pong magdulot ng mga heat cramps at heat exhaustion at yung may mga activities, especially the rigid activities, that could potentially cause heat stroke. So pinag-iingat natin ang ating mga kababayan. Hanggat maaari po, iwasan muna ang direct exposure sa sunlight, especially po sa katanghalian at early afternoon, and please stay hydrated. Para naman sa araw na ito sa forecast natin dito sa Metro Manila, 37 to 38 degrees Celsius ang inaasahang magiging heat index sa araw na ito. Sa mataas pa rin ho yan, habang sa Coron, Palawan ay 41 degrees Celsius. Gayon din sa Dumangas, Iloilo at sa Borongan, Eastern Samar. Wala po tayong gale warning na nakataas ngayon sa namang bahagi ng ating mga baybaying dagat. Gayunpaman, patuloy pa rin natin pinag-ingat ang ating mga kababayang mangingisda, especially yung mga gumagamit ho ng maliliit na sasakyang pandagat.